Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa at muli po kami ay nagpapasalamat sa Diyos sapagkat muli ay nakasama namin kayo dito po sa ating tinig ng pag-asa, kung saan po muli tayo ay mapapagpala sa ating spiritual na buhay. Ang ating pong pagsasama-sama at pag-aaral na ito ay hindi po nawawala ng kabuluhan, pagkus po ay ito ay nagiging malaking katulungan at inspirasyon sa mga nakakarinig at nakakapanood po ng atin pong programang ito. At sa gabi pong ito ay salamat po sa Diyos sapagkat binigyan muli tayo ng pagkakataon na magsama-sama at pag-aralan po ang kanyang mensahe sa gabing ito. Pero bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin at hingin po natin ang paggabay ng Banal na Espiritu sa buhay ng bawat isa. Tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po, Panginoon, ay nagpupuri, nagpapasalamat sa gabing ito. At kami po, Panginoon, ay humihingi ng gabay at tulong sa iyo na ang amin pong buhay ay gawin mong karapat-dapat at lagi po kaming turuan ng iyong banal na spirito upang sa aming pag-aaral ng iyong salita ay mangyari po ang iyong kalooban. Tanging naisip mo lamang, tanging kalooban mo lamang ang amin pong matanim sa puso't isipan. Ama, sa gabi pong ito, tunay nga, Panginoon, na malugod ka sa buhay ng bawat isa at tunay nga po, Panginoon, ang mga salita mo ay maging inspirasyon ng aming buhay sa mga tunay nga, O Diyos, sa aming mga nararanasan at Lord, sa aming pong buhay sa araw-araw. Salamat, Panginoon, sa paggabay mo, pagtuturo at tunay ngang pagpapala sa kaisipan, puso at buong pagkatao ng bawat isa. To you all the highest praises, glory and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Sa gabi pong ito, muli maganda pong gabi at alam ko po na ang bawat isang nakakapanood at nakikinig ay alam ko po na ang Panginoon ay may magandang inihanda para sa bawat isa. Ang sabi po sa salita ng Panginoon na ating pag-aaralan in Luke chapter 4 verse 18 to 19, "The Spirit of the Lord is on me because He has anointed me and to proclaim the good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoner and recover of sight for the blind and to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor."
Ano, ang sabi po sa Tagalog, ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng ating Panginoon. Kaya po sa gabing ito, pag-aralan po natin ang makabuluhang salitang ito ng Panginoon na nagsasabing ang bawat isa po sa atin ay pinili, hinirang at itinalaga ng ating Panginoon. We are chosen and anointed by God. Ano, we are chosen and anointed by God. At paano daw po natin malalaman na we are chosen and anointed by God kung ang banal pong espiritu, ang kanya pong banal na espiritu ay nagmamanifest sa ating buhay. Ano, dahil alam po natin na ang ating pong buhay katulad po ng sinabi sa 1 Corinthians 3:16 na ang sabi po doon, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos? Ano? Kaya po, kapag po nagmamanifest, nagsabi nga po nakikita sa atin yung pagkilos, paggalaw ng banal na Espiritu, ibig sabihin lamang po noon mga magulang kapatid, tayo po ay isa sa mga pinili, itinalaga at pinatnubayan ng ating Panginoon. Ang sabi nga po doon, tayo po ay pinili ng Diyos dahil po sa kanyang isang mabuting layunin. At yun po ay sabi nga po doon, at ang banal na Espiritu po ang magtuturo sa atin, ang gagabay sa atin, ang magpapaalaala sa atin, ang magpapayo sa atin sa mga layunin na nais ng Panginoon sa ating buhay bilang mga pinili at itinalaga niya. Bakit daw po tayo? Ano po yung ating role? Mahalagang, sabi nga po doon, papel. Mahalagang gawain or mahalagang, sabi nga po doon, dapat gawin bilang pinili, bilang sabi nga itinalaga ng ating Panginoon. Ang sabi nga po doon, kailangan tayo daw po ay kanyang ambassador. Sabi po doon, to be His ambassador. Ano, we are chosen and anointed by God to be His ambassador. Pag sinabi po ng ambassador, ito po ay tayo po ay yung kinatawan, isinugo ng Diyos, tayo po yung tagapagsalita ng Panginoon, ng ano po yung sasabihin natin? Ano po yung kakatawanin natin? Alam po natin na kapag sinabing ikaw ay kinatawan, dapat makikita sa iyo yung authority, makikita sa iyo yung power, makikita sa iyo yung kapasidad na kaya mong katawanin, yung iyong, sabi nga po doon, kaya mong i-represent yung sabi nga po doon yung isang bagay na ipinapadala sa iyo. Halimbawa po ikaw ay ambassador ng Pilipinas pupunta sa ibang bansa. Ibig sabihin hindi sarili mong galing ang daladala mo, hindi ikaw ang mapaparangalan doon, hindi ikaw ang pag-uusapan doon, kundi yung bansang Pilipinas na daladala mo. Kaya dapat makita sa iyo yung authority, yung karapat dapat kang maging kinatawan para sa isang tungkulin na ipinapagawa sa iyo. Ano, naandun yung lahat ng authority, naandun yung lahat ng power. Hindi po tayo po pwedeng maging parang lulugo-lugo na para po tayo ay talunan, ay sasabihin tayo ambassador. Wala po tayong karapatang maging ambassador ng Diyos kung magpapakita po tayo ng parang tayo talunan at sabi nga po doon walang pag-asa. Kundi ang isa pong ambassador ay isang matikas. Sabi nga po doon, naandun na kaya po nating ipatotoo. Ano po yung dapat po nating katawanin? To testify, magpatotoo. Ano po yung dapat nating ipatotoo? Ano po yung dapat nating ipatotoo? Ipatotoo po natin yung kamanghamangang bagay na ginawa ng Diyos. Sabi po sa 1 Peter chapter 2, verse 9 to 10, ang sabi po doon, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God.
Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Ano? Dapat po nating malaman na tayo po ay isang laing pinili. Tayo po ay isang bayang hinirang ng Diyos. Tayo po ay pag-aari ng Panginoon. Pinili, bakit daw po tayo pinili? Pinili upang magpahayag ng kahangahangang ginawa niya. Ano ho? Siya ang tumawag sa atin mula sa kadiliman patungo sa sabi po doon sa kahangahangang kaliwanagan. Kaya kayo hindi bayan ng Diyos noon, ngunit ngayon kayo'y bayang hinirang niya. Noon ay hindi kayo nakatanggap ng habag, ngunit kayo'y tumatanggap ng habag. Sabi po, kayo'y tumatanggap na kayo ng kanyang habag. Ibig sabihin po, tayo po ay hindi kasama dati sa kinakahabagan ng Diyos sapagkat tayo'y namumuhay sa kadiliman. Pero dahil po tayo'y pinili ng Diyos, inalis po tayo sa kadiliman tungo po sa kahangahangang kaliwanagan para po ipatutuo ang kanyang kamanghamanghang gawa na ang Diyos ay nagbabago ng buhay, ang Diyos ay nagbibigay ng pag-asa, ang Diyos ay nagbibigay ng lahat ng kailangan ng kanyang mga anak. Kaya nga po, ano pa po ang dapat nating gawin bilang kinatawan ng ating Panginoon? Sabi nga po, to witness His goodness. Tayo po yung maging saksi. Tayo po yung magbahagi kung bakit at sobrang napakabuti ng ating Panginoon. Sadya kung totoo na napakabuti ng ating Panginoon sapagkat sinabi po niya, ngunit ang patnubay, ang Espiritu, sabi po doon, sabi po doon ay dahil napakabuti po ng Panginoon, isinugo po niya ang kanyang Espiritu sa pangalan po ng ating Ama. Sabi nga po doon sa tulong po ng ating Ama na siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalaala sa mga sinabi sa atin ng Panginoon. Kaya po ang Diyos ay mabuti sa lahat ng pagkakataon. Kaya po ang sabi po doon, dapat tayo bilang kinatawan ng Diyos ay maging saksi, magpahayag ng kabutihan ng Panginoon. Why? Sabi nga po doon, sa kanyang salita sa 1 Corinthians chapter 2 verse 9 to 10, sabi po doon, subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga hinahanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Ngunit, sabi po dito, ngunit ito'y inihayag na ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Sinasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na bagay na may kinalaman sa Diyos. Sabi nga po doon, dahil po sa ating ginagawa, dahil po sa ating pagmamahal sa Panginoon, yun pong ating nararanasan na pagpapala, gabay at patnubay ng Panginoon sa pamamagitan ng Espiritu Santo, ay ito po'y patikim lamang sapagkat ang sabi po dito sa kanyang salita, hindi pa nakikita ng mata, hindi pa naririnig ng tainga, o hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang inihanda ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. At tayo po yung mga nagmamahal sa Kanya. Tayong mga pinili, tayong mga itinalaga, tayong mga hinirang. At dahil nga daw po doon, kung hindi po tayo pinili, hindi po natin mauunawaan yung inihanda sa atin ng Panginoon. Pero dahil po sa patnubay ng Panginoon, even the deep things of God ay kaya po nating maunawaan sa tulong ng banal na Espiritu na nananahan sa atin. Kaya po, yun po ang nais ng Diyos sa atin bilang kanyang ambassador na sabi nga po doon, to testify and to witness, to proclaim His goodness. At ang sabi pa po doon sa ikalawa, to be His mouthpiece. Tagapagsalita, maging tagapagsalita po tayo. Ano po ang dapat nating sabihin? Ano po yung ating dapat salitain? Yun po ay kung ano lamang po yung totoo. Kung ano lamang po yung totoo at kung ano lamang po yung kaligtasan na nagbumula sa Panginoon. Ang sabi po doon, kung ano yung totoo.
to be his mouthpiece of truth. Ang sabi po doon sa 1 Peter chapter 4 verse 10 to 11, ang sabi po doon, each of you should use whatever gift you have received to serve others, a faithful steward of God's grace in its various forms. If anyone speaks, they should do so as one who speak the very word of God. Sabi po doon, if anyone serves, they should do so with the strength of God provides, so that in all things God may be praised through Christ Jesus. To him be the glory and the power forever and ever. Ano po? Ang sabi po doon, bilang daw po tayo mga mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob, ipinapayuhan po tayo na gamitin natin sa kapakinabangan ang lahat ng kakayanang ating tinanggap ng bawat isa po sa atin. Tayo po lahat ay may tinanggap. At ang sabi po doon, kung ang pangangakong mangangaral daw po tayo, kung pangangaral ng salita ng Diyos, ang dapat lang daw po nating ipangaral ay purong salita ng Diyos. At kung tayo daw naman po ay nais maglingkod, ang atin lamang pong ipaglingkod, ang atin lamang pong gamitin ay yung lakas na kaloob ng ating Diyos na buhay. Sapagkat ang sabi po doon, para sa lahat daw po ng bagay, ang Diyos lamang ang mapapurihan. Hindi po tayo. Pag po tayo nag-exert ng effort, sasabihin natin, tayo yung kaya naging matagumpay, kaya naging matatag, kaya naging madami, kaya yan ay, kaya ang sabi nga po doon, kaya yan ay nanatili, kaya yan ay sabi nga po doon ay nangyari ang kalooban dahil sa ating lakas, dahil sa ating gawa, dahil sa ating sakripisyo. Marami po tayong inaangkin pero hindi po pwede yun. Sapagkat ang lahat po ay nangyayari dahil po sa kalooban at purpose ng Panginoon. Dahil po sa mabuting layunin ng Diyos. Kaya po sa ating paglilingkod, ang gamitin lamang po natin ay yung lakas na nanggagaling sa ating Panginoon. At ang kaligtasan po na ipinahagi sa atin ay dapat yun po yung ating sabihin, ibahagi sa bawat isa. Ano, sabi nga po doon sa salita ng Panginoon in Ephesians chapter 5 verse 8, dati kayo'y nasa kadiliman, ngunit ngayon nasa kaliwanagan na. Sapagkat kayo'y nasa Panginoon, mamuhay kayo ngayon ng nararapat sa mga taong naliwanagan. O sa mga sa mga taong nasa liwanag. Ano po? Ang sabi po doon, dapat daw po tayo bilang po salita ng Panginoon, bilang ginawang mouthpiece ng Lord, dapat po yung kaligtasan na meron ang ating Panginoon kung bakit gayon na lamang, sabi nga po doon, for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believe in Him shall not perish but have eternal life. Alam po natin na ang pag-ibig ng Diyos ay gayon na lamang sa sanlibutan, kaya ipinagkaloob niya ang kanyang isang anak upang ang sumampalataya sa kanya ay magkaroon na hindi mapahamak at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po ang sasabihin natin kung ano lamang yung totoo at kung ano lamang yung kapararaanan para po tayo ay maligtas. At ang ikatlo po, ang sabi po doon, dapat daw po tayo ay maging living testimony. Maging living testimony as a chosen and anointed by God. We need to be His living testimony. Dapat po tayo maging buhay na patotoo. Ano po ang dapat sabi po doon, dapat maging buhay na patotoo? Patungkol po saan? Dapat po tayo maging buhay na patotoo sa bunga ng kanyang banal na spirito of His fruits. Ano po yung fruits na yon? Fruits of the Holy Spirit. Ano po ba yung fruits of the Holy Spirit? Ang sabi po sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such thing there is no law. Ano? Ang sabi nga po doon, ito po yung mga bunga ng banal na spirito na dapat taglayin ng isang Kristiyano, ng isang pinili ng Diyos
bilang isang buhay na patotoo ng kanyang kabutihan, ng manifestation ng kanyang banal na spirito, dapat daw po nakikita sa atin yung bunga ng spirito, which is yung pag-ibig, yung kagalakan, yung kapayapaan, yung pagtsatsaga, yung kabaitan, yung kabutihan, yung katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Ang sabi po dito, wala pang batas na sumasansala sa mga ganitong sabi nga po doon, sa mga ganitong pag-uugali na dapat nating taglayin. Iisang bunga pero maraming laman sa loob. Kaya po kapag po pagamat medyo mahirap, pero lagi po nating iisipin na yun bang ating nararamdaman, yun bang ating espiritu na nasa atin o nananahan sa atin ay bunga ng banal na spirito. Sapagkat sabi nga po doon, ang bunga lamang po ng banal na spirito ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Pag may iba po tayong nararamdaman, ibig sabihin, hindi po yan bunga ng banal na spirito. Marami pong spirito ang ating pwedeng maranasan at mag-manifest sa atin, pero hindi po lahat ay Holy Spirit. Marami pong gawa po ng sabi nga po ng kadiliman, hindi po kalooban ng Diyos yung espiritong nasa atin, i-resist po natin yun. Wag po nating tanggapin. Bakit po? Dahil po tayo pinili at hinirang ng ating Panginoon. Hindi po pwedeng ang devil spirit at ang Holy Spirit ay magsasama sa ating buhay. Ibig sabihin po yung isa ay kinakailangang mawala. At panatilihin po natin yung bunga ng banal na spirito. At ang sabi po doon, as a living testimony of His gift. Ano po ba yung regalo ng Diyos sa atin? Marami pong iniregalo ang Lord sa atin. Sabi nga po doon na matatagpuan natin sa 1 Corinthians chapter 12, verse 8 to 11. Ano po yun? Ang sabi po doon, in 1 Corinthians chapter 12, verse 8 to 11, ang ilan sa atin ay napagkalooban ng kakayanang magsalita ng mensahe ng karunungan. Ang iba naman ay pinagkalooban ng kaalaman. Subalit, isang espiritu ang nagkaloob nito. Ang espiritu niyon ang nagkaloob ng sa iba ng pananampalataya sa Diyos. At ang iba na may kapangyarihang magpaliwanag, na magpagaling sa mga may sakit. May mga pinagkalooban ng kapangyarihang gumawa ng mga himala at ang iba naman may kakayanang magpahayag ng mensaheng mula sa Diyos. Sabi po doon, at ang iba na may kakayanang pumilala kung aling kaloob ang mula sa Espiritu at kung alin ang hindi. May pinagkalooban ng kakayanang magsalita ng iba't ibang wika at ang iba naman ay ang magpaliwanag ng wikang iyon. Ngunit iisang espiritu lamang ang gumagawa ng lahat ng ito at namamahagi ng iba't ibang kaloob sa bawat isa ayon sa kanyang ipinasya. Siya po itong gift of the Holy Spirit at pwede po nating hilingin, nasahin na ito po'y ating matanggap. Sabi nga po doon, ang tinatanong lamang po natin ay yung ating pong motivation, yun pong ating eagerness na maisabuhay po itong mga regalong ito. Pero ang nasahin po natin, lagi po yung kaalaman, karunungang nagbubuhat sa Diyos para lagi po nating makilala kung aling espiritu, kung alin ang damdaming galing sa Diyos at kung alin po ang hindi. Yung magkaroon po tayo ng discerning spirit ay napakalaking pagpapala sa atin. Para saan man pong lugar tayo magpunta, saan man pong lugar tayo dumako, malalaman po natin kung sino ang sa Diyos at kung sino ang sa hindi. Because we have a discerning spirit that comes from God. Kaya po, importante po na meron po tayong discerning spirit. And yung wisdom, knowledge na galing sa Panginoon, kasabay po noon, magkakaroon po tayo ng malalim na pananampalataya sa Panginoon kung papaanong makakagawa po tayo ng iba't ibang klaseng himala na galing sa Panginoon, kasama na po doon ang pagpapagaling sa mga may sakit at pagbibigay ng pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa. Ang ating pong buhay ay bilang mga pinili ng Diyos ay magiging makabuluhan kung tayo po
ay nagkakaroon, kung nakakapag-impart po tayo, kung tayo po ay nagiging mabuting encouragement, enlightenment, and empowerment sa bawat isa. Kung wala po tayong nagagawa bilang pinili ng Diyos, ay tayo po ay mag-isip. Kasi po, kapag pinili ka ng Diyos, sigurado may ipapagawa sa iyo. At yun nga po yung una, bilang maging ambassador niya, bilang maging mouthpiece niya, and bilang maging living testimony niya. Ang kanya pong salita ay laging nagtuturo. Ang kanya pong salita ay lagi pong nagtuturo sa bawat isa, katulad po ng sabi nga po doon sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, ang sabi po doon, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Ang sabi po doon, be a living testimony of His gift, of His fruit, and of His word. Dahil po kung ang salita lamang po ng Diyos ang gagamitin natin sa ating papangangaral, pagbabahagi, at pag-encourage sa mga tao, sabi nga po, hindi tayo maliligaw. Sabi nga po doon, kung binigyan ka ng Lord ng kapangyarihan o ng authority na magpahayag ng salita ng Diyos, ang ipangaral mo lamang ay purong salita ng Diyos. Wag po tayo mag-iimbento ng mga ibang aral, bagkos ang atin lamang pong ipangaral ay yung galing po sa salita ng Panginoon, para po tayo maging buhay na patotoo ng ating Diyos na buhay. At ang sabi nga po doon, bilang po encouragement sa bawat isa ng mga tinawag, alam po natin na may maganda, may mabuting purpose po ang Diyos sa atin, sa bawat isa sa atin, kung bakit tayo pinili, tinawag, hindi lamang po para po tayo ay, sabi nga po doon, tumanggap ng kaligtasan. Yung pong kaligtasan na tinanggap natin sa Diyos ay hindi po doon natatapos. Dapat po tayo ay maging instrumento ng Panginoon para po doon sa kaligtasan na tinanggap po natin bilang pinili ng Panginoon sa maraming tao, bilang itinalaga niya, ay maibahagi din natin sa iba, para po sa gayon sila man po'y makatanggap din ng kaligtasan na nagbubuhat sa Diyos sa pamamagitan po ng dadalhin o ibabahagi ng mga taong kanyang pinili para sila'y gabayan, turuan, at naandun pong i-guide. I-guide para po sa mabuting pamumuhay. At alam po natin, wala po tayong ibang susundin, kundi yung leading, kundi yung guidance, kundi po yung manifestation ng Holy Spirit. At alam po natin, ang sabi po sa akin pong pagtatapos, ang sabi po ng Panginoon, at ito po yung talagang dapat lagi nating tinatandaan at itinatanim natin sa ating puso't isipan, na nasahin natin na lagi po tayong ginagabayan, lagi pong nananahan sa atin ang banal na Espiritu ng Diyos, sapagkat ang sabi po doon, for those who are led by the Holy Spirit of God are the children of God. Ang sabi po doon, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Kaya po, ibig sabihin, kahit po ikaw ay tumanggap ng kaligtasan, kung hindi mo naman isinasapamuhay yung kaligtasan na tinanggap mo, at hindi mo ine-exercise ang manifestation, ang pagkilos ng banal na Espiritu sa iyong buhay, yung kaligtasang tinanggap mo ay wala ring kabuluhan. Pero kung yun po ay naibabahagi mo sa iba, kung ikaw po ay laging pinapatnubayan ng banal na Espiritu ng Diyos, makikita ang bunga, ang regalo ng banal na Espiritu sa iyong buhay, at nagagawa mo ang kalooban niya sa pamamagitan ng kapangyarihang ibinibigay sa atin ng banal na Espiritu. May karapatan kang tawagin anak ng Diyos. Kaya po sa gabi pong ito, muli sa maiksing sandali po ng pagbabahagi ng ating ng salita ng Panginoon, at nagpapaalaala sa atin na kung bakit po tayo'y pinili, kung bakit po tayo ini-anoint, why we are chosen and anointed by God, is because we need to be His ambassador, we need to be His mouthpiece, and we need to be His living testimony.
Kaya po sa gabi pong ito, sana po bilang po tayo ay mga tinawag ng Diyos, alalahanin po natin na tayo kinatawan o sinugo ng Panginoon para magsalita ng katotohanan, para po ibahagi ang kaligtasan at maging buhay na patotoo ng bunga ng kanyang spirito, ng kanyang regalo at ng kanyang salita na makikita lamang po sa kanyang sa ating pong sa banal na kasulatan. Kaya po muli mga kapatid, nawa po tayo ay napagpala, tayo po ay na-empowered, tayo po ay sabi nga po doon ay na-encourage, na nasahin po natin na at ipanalangin na lagi po na tayo ay isa sa piliin at ipadala o italaga ng ating Panginoon. Muli po, tayo po ay pagpalay ng bawat isa at saan man po kayo naroroon, nawa ay ang banal na Espiritu ng Diyos ay lagi nating maranasan, ang kanyang gabay at patnubay ay patuloy nating maranasan at patuloy po tayong humingi ng pagtuturo at paalaala ng kanyang banal na Espiritu. Maganda pong gabi at tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, salamat Panginoon sa pagkakataong binigay mo po sa amin upang muli ay magkasama-samang mag-aral ng iyong salita. Salamat o Diyos sapagkat tinatanggap po namin na bilang kami mga tinawag mo, itinalaga mo, kami iyong ambassador, kami iyong mouthpiece at kami po ay iyong living testimony. Salamat Panginoon sapagkat ang dalangin po namin, patuloy kaming mga mapagkatiwalaan ng mga biyaya, mga pagpapala mo na ipinagkaloob sa amin. Salamat o Diyos, gawin mong mapakabuluhan ng aming buhay at sa bawat oras, sa bawat minuto, sa bawat pagkakataon ng aming buhay, lagi naming magawa yung purpose mo sa aming buhay, lagi kang maparangalan, maitaas at manguna sa aming buhay o God. Lagi mo po kaming turuan at samahan, lagi mo po kaming paalalahanan sa lahat ng aming iisipin at gagawin sapagkat apart from you, O God, we can do nothing. Panginoong Hesus, ang lahat po sa aming buhay, maging po sa aming mga nanunood, Lord, patuloy mo pong maranasan nila ang kaligtasang nagbubuhat sa iyo, kapayapaang nagbubuhat sa iyo, at tunay nga po, Panginoong, kapanatagan na nagbubuhat sa iyo. Ingatan mo po sila saan man sila naroroon at patuloy ka po nilang makilala sa isang mas malalim, personal at biblikal na kaparaanan ng sa gayon, maranasan nila ang pagpapala na meron sa iyong piling, O God, at ang karapatan bilang po Panginoong mga anak mo. Salamat, O Diyos. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest glory, thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang gabi at marami pong salamat sa bawat isa. God bless us all. Walang alinlangang